Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo nating lulutuin ngayon mga idol ay kung paano magluto ng Pancit Bihon. Pero bago yan mga idol ay mega shout out kay Aso Edition. Ang napakabait nating kaibigan mga idol. I-subscribe din po natin siya. Siya po ang nagpaluto niyang Pancit Bihon dahil nakuha niya na po ang unang sahod niya kay YouTube. At huwag niyo rin kalimutang i-like ang video na ito at i-subscribe ang aming channel. I-hit niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming mga i-upload. Ang ating mga sangkap, ang ating manok, hotdog, atay ng manok, ang ating Pancit Bihon, bawang sibuyas, carrots, Baguio beans, paminta, mantika, toyo, chicken broth cubes, Repolyo, Oyster sauce, at ang ating seasonings. Simulan na natin mga idol. Una ay magpapainit tayo ng malaking kaserola. Pagkatapos ay lalagyan natin to ng mantika. Kapag medyo mainit na yung mantika natin mga idol ay lalagay na natin yung bawang. Lagay natin yung bawang mga idol na hindi pa masyado mainit yung mantika natin para hindi siya masunog. Pagkatapos mga idol ay susunod natin yung ating sibuyas. Lalagay na rin natin yung sibuyas natin. Medyo haluin lang natin mga idol para hindi siya manikid dun sa ating kaserola. Pagkatapos mga idol ay ilagay na natin yung ating manok. At kapag nailagay na natin lahat ng ating mga manok mga idol ay haluin lang natin yan mga idol hanggang sa medyo maluto na yung manok natin. Kapag nahalo na natin ang gusto mga idol ay tatakpan na natin yung ating manok para mabilis maluto. At kapag medyo luto na yung manok natin mga idol ay ilalagay na natin yung ating hotdog. Kapag nailagay na natin lahat ng hotdog natin mga idol ay haluin lang natin yan. At habang inihintay natin maluto yan mga idol, yung ating Pancit Bihon ay ibababad natin yan sa tubig. Lalagyan lang natin ng tubig yung palanggana para lumambot yung ating Pancit Bihon. At pagkatapos mga idol ay ilalagay na natin yung ating atay. Tapos ay haluin lang natin yan mga idol. Hihintayin lang natin maluto yung atay natin mga idol. At kapag luto na yung atay natin,
ay titimplahan na natin yan mga idol. Ilalagay na natin yung ating seasonings. Paminta, ating chicken broth cubes, at hahaluin natin. Kaya natin tinimplahan na yan mga idol, kahit di pa natin nilalagyan ng tubig, ay para kumapit yung lasa dun sa ating mga sahog. Pagkatapos mga idol ay lalagay na rin natin yung ating toyo dyan. Pagkatapos yung ating oyster sauce, lalagyan na rin natin yan mga idol. Yan ang isa sa magpapasarap sa ating Pancit Bihon mga idol, yung oyster sauce. Tapos hahaluin lang natin yan mga idol hanggang ma-mix well dun sa ating ginisang mga sahog. Kaya natin inilagay na yan mga idol ay para kumapit nga yung lasa dun sa ating mga sahog. Pagkatapos mga idol ay lalagyan na natin ng tubig yung ating iluluto. Yan tubig na yan mga idol ay mainit na. Kita nyo naman umuusok pa. Pinainit na natin yan para mabilis lang yang kumulo. At kapag kumukulo na yan mga idol ay iisa-isay na nating ilagay yung mga gulay natin. Unahin natin yung matigas na gulay natin mga idol. Ito yung carrots. Ilalagay lang natin yung mga idol, mga 1 minuto lang yung carrots natin hahaluin. Pagkatapos ng mga 1 minuto mga idol ay isusunod agad natin dyan yung ating Baguio beans. Yan mga idol, napakamahal kasi ng Baguio beans dito kaya konti lang yung nabili namin. Pagkatapos yung mga idol ay ilalagay na rin natin yung ating repolyo. Puro half cook lang ang gagawin natin dyan sa mga gulay kasi mas masarap yung mga gulay kapag half cook mga idol. Medyo crunchy siya pagka kinakain. At kapag nailagay na natin lahat ng repolyo mga idol ay hahaluin lang natin yan mga idol. At lulutuin lang natin ng mga 1 minuto lang para kumapit lang yung lasa ng ating sauce dun sa ating gulay. Pagkatapos ay ililipat natin sa ibang lagayan yung ating mga sahog. Yan mga idol, kailangan natin ilipat sa ibang lagayan para hindi maluto ng gusto yung ating gulay. Kasi masarap nga yan mga idol ng half cook lang. At dun sa natirang sabaw mga idol ay ilalagay na natin yung ating pinalambot na Pancit Bihon. Yan mga idol, nakita nyo naman yung Pancit Bihon natin na binabad sa tubig ay hiwa-hiwalay na. Dahil nung lumambot yan mga idol ay pinaghiwa-hiwalay na natin para madaling ilagay dyan sa sabaw at madaling haluin. Hindi siya magdidikit-dikit mga idol. Yan mga idol, kapag nailagay na natin lahat ng ating Pancit Bihon ay hahaluin lang natin. Masyado palang napakarami nito mga idol. Hindi ko expect na ganito karami yung Pancit Bihon natin. So haluin lang natin yan mga idol hanggang makover nung ating sauce, hanggang masipsip nung noodles natin yung ating sauce. Buhusan din natin siya ng oil mga idol para hindi magdikit-dikit yung noodles natin. Pagkatapos mga idol ay isalin na natin sa isang malaking lagayan kapag na-cover na ng sauce lahat yung ating noodles. Tapos ilalagay na natin yung ating toppings, yung sahog ng ating Pancit Bihon. Yan na mga idol ang finished product ng ating
Pancit Bihon. Nakita nyo naman po kung gaano kasimple at gaano kadali lutuin ang Pancit Bihon. Kaya kung gusto nyo ring magluto ng Pancit Bihon mga idol ay bisitahin mo lang ang description below at ilalagay ko ang eksaktong sangkap ng ating Pancit Bihon. Kain na tayo guys at isabay na rin natin ang celebration ng pagiging monetize natin sa YouTube. Muli ay maraming salamat sa inyong panonood at pag-subscribe sa aking channel. Dahil ngayon ay monetize na po ang Prince Sophia Vlog. Congratulations din pala sa aking Team Tambayan Family na halos kasabayan kong na-monetize. Jen Music, Mama Vic, Beth Castle 25 at Kabayan Pre CH. Congratulations mga kapatid. Muli ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Sana ay palagi niyong panoorin at suportahan ang aking mga iba-vlog. Maraming salamat po.